Hello mga kapodi, kumusta po kayo lahat? Mag-cooking show na naman tayo sa Endless Turaon. Bebe. Sorry. Hello, kumusta kayo lahat dyan? Tayo magluluto. Ayusin ko lang. Ito yung chip natin. I-bake ko siya. I-air fry ko siya. Balik lang yung kusina ko. Ito yung potato ko. Ito ng konting salt. Yung parsley ko. Ito yung butter. Unsalted siya. Pag-melt mamaya ito. Ang lulutuin ko sis, ito yung chicken ko na buo, i-air fry ko siya, itong air fryer ko. Na-marinate siya around 7 hours. Overnight sana mas masarap, kaya lang kanina lang ako nag-market din. Ito yung potato ko. Lagay ko lang sa ano ng chicken. Ibibig ko sa kanya, kaya lang anong oras na 7:30 ang kainan. 6:21 na siya. Pasensya na, maliit lang yung kusina ko. Mag-prepare lang ako ito. Mag-melt mamaya yung aking butter. Ito yung ano ko, ribs. Together with black beans. Ito yung black beans ko. Binabad ko siya sa tubig para maano yung lang yung tubig niya. Tinanggal ko lang yung tubig. Yung kusina ko. Hindi mo lahat makikita ko lang nag-video pag isa. Ngayon ano natin, press lang siya para lumabas yung flavor niya para isahog ko sa ribs. Side ko lang siya.
Ito yung chicken ko na marinate na. Ito yung fish fillet with lalagay ko siya ng corn cream style corn beef chicken. Ito lang kasi wala akong corn, yung cream style corn lang. Then maglalagay ako ng egg yolk. Itong fish fillet ko, na marinate ko na siya ng salt, pepper. Lang siya. Malinis ang kamay ko. Be sure to malinis. Salamat sis. Then maglalagay tayo ng corn starch. Iprito ko siya muna. Ito na yung kanin namin. Ito ready na siyang iprito. Ayan, magubos na ako ng kamay. Side ko siya. Ito yung air fryer natin. Ilagay ko siya sa ito. Palit lang itong kusina ko. Ito na yung manarelate ko. Ano siya, konting may bawang, may onions, yung parsley, dried leaves, then yung salt, pepper, sugar, then honey. Tanggalin ko lang yung ano. Kita diba? Ilalagay ko yung ano ko dyan. Kasi air fry siya, maglalagay kung gusto ko yung skin niya na medyo crispy, maglagay ko ng konting tong oil. Ginamit ko oil yung use oil kasi ginamit kami use oil dito sa bahay, sayang din naman. Kahit ko lang para maging crispy yung ating skin. Ito na yung aking potato. Medyo maaano na siya. Tikman ko. Medyo maalat-alat na siya. Pero gusto naman ng mga bagets. Nilagay ko lang sa gilid. Kung maluluto ito, okay lang. Kukunin ko mamaya. Then, malapit ng kainan, ibalik para hindi siya ma-overcook. Siya na maingay dito kasi yung exhaust ko, napaan siya. Pasok ko na siya. Kita mo ba?
Ito yung french fries, yung ano ba yung mga yan, basta yan, shrimp, yung cupcake, yan, chicken, pork, at fish. Ito ano natin. Pero ano ko muna, ay, lumagpas. 200 Celsius siya, pero inano ko muna siya ng 150 kasi pag super high na siya, masusunog agad. 160. Ano ko muna din, 15 minutes. Ay. Ayan siya. Then, ako yung mag-prito na. Ito, i-fry ko siya. Ito, tayo ulit. Ilaw ako. Sensya na kasi maingay. Ito yung ano ko naman, frying pan. Ito ko naman paglagay ng oil ko sa bayan. Lagay ng konti. Tayo ng crispy. Sabi ko, magluto ako ng rice. Sige, sige sis. Thank you ha. Salamat sa pag-ano dito sa aking live. Thank you sis. Kenchian. Isipan ko lang mag-LS ngayon para sa pag-ulit watch card ko. Hindi na ako masyado nag-ano sa BNS. Kasi ako ngayon na ako kapag-ano ulit. Tinaban yung ating lutuhan ng ribs. Mag-LS lang ako sis pag ganito yung cooking at saka yung may kainan kami, nagkaroon kami ng mga barkada yun. Pero yung bang nag-uusap na yung pangat, hindi ko alam yun kasi hindi naman maganda yung kulang yung gadget ko. Saka ang work namin dito hindi naman yung boss kami dito, kundi sa bahay lang kami. Yung boss ko lang dito siya, okay lang. Kaya sila ko dito. Yung lips ko, yung ano mo.
o 4 kasi ang niluto ko sa isang gabi 4 dishes, may pork, may chicken, isang may beef, then gulay, then iba pa yung soup. Alambutin natin ang ating karne. Hi, Sis Arlie. Hindi ka, tuto tayo. Dito ko mag-SS kasi wala na akong time sa DFS. Dito sa amo ko, day off siya, nandyan, sa ano, may peres. Ako naman nandito. Hindi na ama, hindi kasi yung expect namin, may nakaan siya. Dito ako ang expect namin, wala expect na labas. Ito maingay, ito yung maingay. Ano ko kasi, pag nagluluto na ako, habang nagpapatambot ng karne, naglalagyan ako ng mga sisinin. Pag kasi maalat yung beef na yan, naglalagyan ako ng ating pepper. Maya-maya, titipan natin. Kasi maalat yung black beans.
Nagpapalit ako mag-video ng edit ko, Starling. Kaya mag-live na lang ako. Hindi na kailangan mag-edit. Ako ng konti asin. Ito lang po yung asin. Ito, yan na siya. Malamidang. Ito okay. Wow, nagulap ko na ako na asin. Bell pepper. Then yung ating sili. Cornstarch. Add water. Then turn off the gas. Ito na ang aking ribs with black beans na spicy siya. Balik sa ating mamaya kukunin ko yung kasi magluto ako ng beans. Maaga pa lang naman, kaya lang inaano ko na yung niluto kasi mamaya para minsan maaga yung puso. Lagay ko lang sa plate. Yung takipan. Bago darating kain na init sa microwave para ano lang. Kasi minsan maaga kaya naman hindi ka maaga konti. Tignan niyo muna ha. Ano muna.
Kasi gas ang ginagamit natin. Induction ngayon eh. Electric. Kumusan po na ako yung kasi ito, takpan ko muna. Lagyan ko muna sa aking yan, sa na. Kasi parating na lang si boss ko. Ito tayo. Tuloy ko lang to. Ito yung fish fillet ko. Alam ko, aking kusina. Ay, yan natin yung ating chicken. Ito yung ating ito na yung chicken natin. Ito yung chicken natin. Kita nyo ba? Yan siya mga kapatid. Kusina ko, mailiit lang talaga. Pero para-paraan na lang. Palikole. Gusto kong nagla-live kasi makita nyo yung bang actual na kung paano mag-logo. Nawala ng edit. Ito yung akin. Ilagay lang ako ng aking onion. Sa konti lang. Ang init. Ilagay ko na yung aking cream. Dahan-dahan lang kasi ayun natin madurog ang ating ay nadurog na. Tag natin siya. Itong ano natin, itong chicken na medyo maalat siya. Then naglalagay ako ng konting siya. Sa init. Yung soup ko, ash pork with beans soup.
Walang sa tawag sa Tagalog yung gourd na yun. Meron sa Pinas eh. Merong tanim kami nun sa nung bata ako. Pero nakalimutan ko ng pangalan nun. Sarap. Ito okay na siya. Ano lang natin kasi initin lang naman natin. Yan, ito yung ano namin. Request ng boss ko. Painit pang ano. Initin ko lang. Yung painita. Blood. Testing. Tayo, galing tayo mo. Hindi siya sa ganyan. Ito okay na siya. Then next. Ito yung ano natin. Bibili ko ako ng cheese. Oyster. Tapos ko lang takin. Kumakain.
sa kanin. Hi! May nagpusa. Gusto yung pumunta dito. Nagugutom na yata ang aming alaga. Aking alaga. I-check natin yung chicken. Chicken. Hi, sis love! Oh, wow, sarap ang aking chicken. Teka lang. Hindi ko pa naayos aking wow. So, see the chicken. Kita nyo yung chicken. Sunog joke. Hindi siya sunog. Pasok yung aking potato. Kasi nahaharangan siya ng aking chicken. Teka lang ha. Iangat ko yung aking chicken. Tutuin na sa kabila. Ito yung chicken natin. Gawin ko lang konti. Balik tayo sa aking mushroom and beans with oyster. Hi, Sis Stella. Salamat sa pagdala. Salamat. Andyan kayo. Ito yung fish fillet ko na with cream style corn. Ay, sis. Ito ang trabaho ko. Sa bahay lang. Alam mo naman. Tikiman tayo ko rin. Kung ilang pinakain ko kayo kung siya papaba. So naman, hindi ko na tinitikman para tagsa-tansya na lang. Pero hindi pa rin ng tikim-tikim. Bili ko yun? Sindukan ko siya. Oh, may kanin na ako dito. Meron lang natin pati yung ating beans. And don't forget, lalagay tayo ng sesame secret ng Chinese cooking. Yung sauce niya, gusto, alam naman super basa yung pang maraming tubig siya. Okay na ito. Mauli ako ng aking beans. Okay na siya. Let's start. Malapit na siya. See? Yan po ang sikreto ng no worries kung hindi siya maalat kasi naglagay ko ng dark soy sauce at okay na. Kainan na!
Simple lang sa cheese. Kung gusto mo maglagay ka ng pork, pero meron na kaming pork, meron na kaming chicken, kaya yan na lang plain. Ang sarap. Kunin ko yung soup ko. Nakakadyan ko na ang aking, ayusin ko lang yan. Sa aking, ang dahil kong hugasan. Realidad ng magluluto ka, marami kang hugasan. Mas gusto ko yan ang ating chicken. Air fried chicken. Sunog-sunugan lang siya ng peg. Itong ulo niya hindi ko maano kasi baliktarin natin. Yung potato hindi pa siya masyadong luto. Yan pang tusok. Ay, okay na siya pero gusto pa yung ano, meron akong potato. Yan. Ito yung chicken air fry. Lutuin lang natin ng 5 minutes. Ulit. Tutunan natin. Ay, ano sis? Jelay. Love Jelay, ang boss ko. Sa bahay ako nagtrabaho. Ito na. Natakpan ko muna siya. Ito yung ano ko. Fish fillet na mga boss ko ito. Mga sis. Yung soup ko, ito na siya. Teka lang, iinitin ko na kasi yung soup ko siya. Yung soup ko, boil ng 2 hours. Long soup. Nag-boil na ako ng 2 hours ito. Pakita ko sa'yo yung soup ko. Hindi ko alam anong tawag sa Tagalog. Yung pupus ko pa ka na. Ito. Hinati ko na siya. Marami ito. Pang good for 2 days. Hinati ko na sa yung pang mamaya. Pang dinner namin ng boss ko. Ito na, yung red beans, at saka yung ash broad, yung chicken feet, then ribs, cook for 2 hours, then salt lang nilagay ko. Yan na siya, oh. Sarap. Chinese soup, long soup. Iinitin ko na siya. Oo, pwede sis. Ay, naku, pwede. Pag soup dito lang po dito sa Hong Kong, lahat ng parte, nilalagay pang soup. Kaya masarap. Grabe ko itong nakuha ng pagkain dito kasi busy sa GC. Ay, naku, kumain kasi sa pagting ko. Saan ka calls ko? What month? Sa ko! You could say what? I'll put later from tidy up first. How many? Finish, ma'am? Okay. 3 more? Okay. May mga sis, sinong may gusto? Si boss ko yun. Narinig nyo? Narinig ako.
Chicken, chicken, chicken. Ay naku, buti pa si Sis Arlene. May time dyan sa BLS, ako wala na. Pero bukas, taran! Hello mga sis, alin na kain na. Ito yung chicken ko. Pagkalat dito sa aking kusina. This is the chicken. Yung aking taran! Ito po. Itong chicken ko, air fry siya. Pero hindi, narinig nyo ba? Medyo hindi siya masyadong crispy. Pero okay na yan. Basta yung importante, yung lasa. May lasa yung loob ng karne. Kasi tinusok-tusok ko ng ganito. Skewer. Tinusok-tusok ko siya na nag-marinate ako. Kaya okay na yan. Ito yung potato ko. Naglagay lang ako ng butter, salt, yung paminta, at saka yung parsley para pambango ba. Masarap yan. Hehehe. Pagkain na. Salamat sis sa pagtambay sa aking bahay. Gutom na ako talaga sis. Walang pagkain dito. Walang time punta sa market. Paano ba naman sis Arlene? Nasa ano ka? Busy sa GC. Oh. O, tapos na ako sis. Tapusin ko lang 1 hour para ano na. Pwede kayo nagbaba ng ano ng bahay ninyo. Magbaba kayo ng bahay ninyo. Uy, nagpapapayat si sis Arlene. Oh. Magbaba kayo, dali. Patapos na ako. 1 hour lang ako. Anong oras na ba? Oh. Parating na yung boss ko. Wala pa yata. Tumawag si lalaki. Sino nagsabi na bawal na magbawa ng bahay? Bakit pag nagbababa kami? Ay, bawal na ngayon? O sige, bawal. Ang dami namang bawal. Grabe naman. Tigtigan nyo muna para matapos. 10 minutes na lang para mag 1 hour. Iba na daw sis. Ay, ano na yung gusto ni teka lang, i-close ko lang kasi naingay si boss ko. Naka-loudspeaker pa. Yan. Tignan nyo lang muna ha, kasi patapos na rin ako. Yan muna. Ang dami namang kaartean ni Lolo. Kunti na lang. Iba na. Diyan kayo muna ha. 51 minutes na lang. 9 minutes na lang para 1 hour. Patapusin ko na. Sayang din. 9 minutes. Yan. Ay, sa inyo, ang dami. Single si Lolo sis. Dapat bigyan ng party. Ikaw na lang. Ay, hindi pala. Mayroon ka palang love. Ganito ako nagluluto. Ay, tingnan natin yung soup. Ano yung soup ko? Nagpo-boil. Halika. Oh. Rinig nyo? Medyo itong part na to, ano siya. Ay, taken ka na. Ay, sorry. Ay, papaseksi si sis Arlene. Di mo ba alam? Oo kontin magbigay. Oo, si Lolo talaga. Ang daming kaartean ni Lolo ngayon. Ako ngayon din ako ay mamaya pag mamayang gabi, pag may time ako mamaya, makiano ko dun sa natin, watch natin. Kasi hindi ako masyadong pagod. Kasi pag pagod na ako, hindi na ako pagod na ako, hindi na talaga bahala dyan, matutulog ako. Ewan dyan sa PLS dyan pag ganyan. Ay, tutulog kasi kailangan kong mag-beauty rest. Mahirap ng papangit. Wala na ng jowa, papangit pa. Ay, wala na. Self-love ba?
O si Sis Arlene, lagi nag-exercise yan. Kaya sexy na yan. Pag ano, sexy na yan. Ay, naku sis Arlene. Pag grabe ang tulog mo, dyan ka talaga babawi. Sayang yung exercise mo. Ay, tawa ko tawa dito. Sa labas yung boss ko. Ilan? Bunga si sis, ano, si sis Arlene, wala, hindi busy yan. Busy lang sa GC. Nakatuki na yata siya. Naunahan yun na ako. Okay lang. Hindi pagod talaga pag ako. Tsaka busy-busy din dito. Summer na dito, yung mga alaga ko, nag-ano pa rin sila, nag nagsa-summer class, may hatid sundo, hirap din ang ano namin. Diyan mo, titigan nyo lang muna ha. Konti na lang. Kung day tulog na lang ako, bumabawi ako sa gabi, okay yan. Ako ang exercise ko, lakad-lakad. Hanapin mo hugasan. Nakahilar yan, mamaya na yan, konti na lang konti na lang yung ano ko, then magbababay na ako. Samahan nyo lang ako. Titigan nyo lang yung chicken hanggang maubos. Ako naman, hindi ako masyadong kumakain ng mga karne. Konti ko is na lang talaga ako. Yan yung gulay. Ito na lang. Ay, yung sabaw. Ito na. Tignan yung sabaw. It's boiling. Ang init. Okay na yan. Yan, titigan nyo. Ito yung pinang-marinate ko kanina. Mantika pa, May bawang. Manamis-namis na maalat. Konti na lang sis ha. Diyan muna kayo. 4 minutes na lang. Salamat ha. Balik ako sa sa GC natin pag may time ako mamaya. Konti na lang, 4 minutes na lang ha. Mga sis, thank you. Oo sis, pag may time ako dyan, sa, uli ako. Nag-rush lang ako kasi sakit sa mata, at saka na-stress ako din pag ang daming mga sa GC, tinapos ko lang yung mix, yung 4K, then pag sali uli ako. Yung bago ba na ni Ma'am Als uli, hindi ako sumali. Minsan yung mga nandun kasi hindi sila nagbabalik. Yung iba nga hindi ko na minessage ko, hindi sila nagbalik. Kaya thank you sis Arlene Aquino Vlog, Love Jelay, sis Keshi Ann Flowers, thank you sa pagdalaw sa aking LS. Uy, sis Arlene, wala kang masyadong ginagawa, mag-LS ka, kaya dyan ka babawi. Yun ang sabi na nila, LS, need LS. Pati ikaw sis Love Jelay, mag-LS ka din pag may time. Nung nakaraan nag-LS ako dun sa service namin kahapon, 1 hour and 30 minutes yung coverage ko. Naka 1 hour ako. Yun, at least kahit nandun na lang ako dun, may 1 hour kahit papano. Busy daw sa GC. O sige sis, at least kayo may time kayo. Ako saglit lang. Uy, dyan muna kayo, 2 minutes na lang mga sis. Thank you uli ha. Uy, sis Love Jelay,
Ba't di ka pa gumawa ng ano mo, yung congratulatory message mo, yung pagka-monetize mo? Wala ka pa. Dapat gumawa ka ng ganun for being newly monetized channel. Gumawa ka ng ganun. Wala pa. Ang tagal nang naka-monetize ka, di ka pa gumawa. Sis Love Jelay, gumawa ka ng congratulatory message. Oo nga. Mag-ano ka, oh. Gawa ka. Yung ano mo. Sabihin mo lang kung magsisend kami. Iko-congratulate ka namin ni Sis Arlene. Ang bonggang-bongga. Oy, konti na lang sis. 1 minute na lang. Salamat. Oo mag-ano kami ni Sis Arlene. Salamat ha. Sa support ninyo lagi. Sis Arlene, Aquino Vlog. Shout out dyan. Thank you. Sis Love Jelay. Sis Keshi Ann. Flowers. Shout out ko lang si Postban Rabishing. Si Chain B Vlog. Pero ngayon bago na yung ano niya, hair and makeup yata ngayon. Kay sino pa ba? Marami si Pamski Lontes and dance workout. Kay Ma'am Parchi Aquino. Shout out din kay Remundo Family Vlog, kay Crew Edwin, kay Ems TV, yung mga kasama natin sa GC. Maraming salamat po. At ako'y magpapaalam na uli ngayon, pero babalik uli ako sa LS ko sa susunod na naman kung may time. Thank you po sa pagdalaw. Thank you lahat po. God bless. Thank you for watching. Ito naman po si MJ Surround nagsabing po this life. Bye-bye po. God bless. Keep safe everyone. Bye-bye. Thank you.